So, ang ginawa ko nga pala dito guys ay double lining. So, yung isang lining nakapatong sa chiffon at may nakasaklob na lining. So, para malinis yung loob. So, eto guys, meron pa akong ginawang free na face mask na coordinate dito sa gown. Kung maaalala nyo guys, noong nakaraang araw, mayroon akong in-upload na videos kung paano ang pag-pleats ng bodies. At ito na nga guys yung itsura ng gown. So, yari na ito. At ito naman ay off-shoulder, tapos yung kanyang lining, ayan guys, ay nakasaklob. So, kung makikita nyo guys sa loob, andito yung kanyang bra pads, ayan. So, dito ko yan ikinakabit sa lining, at yung sa top naman, yung pinaka-body, ang nilalagay ko naman dito ay stick bone. So, ganito lang guys yung procedure ko, na paglagay ng ganitong design, pero hindi ko to nagawa ng tutorial kasi nga, kailangan kong i-concentrate yung aking sarili dito dahil medyo mahirap siya gawin at kailangan ko siyang matapos agad. So, ang back niya, ayan, ay concealed zipper or yung invisible zipper ang aking ginamit. So, pag mga gown guys, gumamit kayo ng mamahaling invisible zipper para hindi naman masayang kasi pag mga murang invisible zipper lang ang inyong ilalagay, lalo na pag may mga ganito ang design, minsan sumasabit, nasisira agad. So, kailangan yung matibay na ang inyong gamitin. So, ang matibay na klase ng invisible zipper ay yung YKK, although medyo mahal. Kasi ang bili ko nga ng YKK dito ay, na invisible zipper ay 60 pesos. So, okay lang kasi sulit naman. Kumbaga, satisfaction naman yun sa client. So, ayan na guys, yung itsura. Ngayon, susuot naman natin sa fitting form. So, ito guys ay malaki kaysa sa fitting form. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung itsura ng pagkakagawa ng pinaka-skirt. Ang laki nung magsusuot nito guys. Kaya, medyo mahirap siyang i-fit dito sa fitting form. Guys, pagka isinipper kasi natin, kaya siya kalaki. So, isisipper pa siya, pero ipin natin para makita kasi ayan siya. Yan yung itsura. So, kanya kalaki guys yung magsusuot. Ayan. So, ayan yung magiging forma niya. At syempre dahil medium size lang yung aking fitting form, ipapakita ko sa inyo ng sexy. So, ayan guys. Kasi ito guys, 26 lang, tapos yung waist na ito ay 36. 10 inches yung kanyang difference. So, malaki talaga. Ayan. Ganyan guys yung itsura. Pero sa pagkakaalam ko, lalagyan pa nila to ng beadworks. Pero hindi ko tinanggap yung beadworks. So, sila na yung maglalagay niyan. So, yung ginawa ko dito guys, itong skirt na to, explain ko lang. Kasi may mga upload videos na ako ng skirt, how to cut circular skirt at saka half balloon. So, ito ay half balloon. At ang kanyang lining naman guys, ang ginawa ko dyan ay bias A-line. So, ibabias nyo muna bago i-A-line nyo. Tapos kukunin nyo lang yung sukat ng waistline. Kasi hindi pwedeng same yung cutting natin ng lining at saka ito kakapal at saka yung lapat ng ibabaw ay hindi po forma ng ganyan. Kumbaga maglalaban kasi yung lining at saka yung chiffon. So kailangan magkaiba yung tabas ng lining sa body. So ang pinakaibabaw half balloon yung lining, yung dalawang cut ng lining ay bias A-line. At ito naman guys, pinakita ko sa inyo yung paggawa ko nito. So ito ay naka-bias cut din yung fabric nito para
sumunod siya, lalo-lalo na pagdating dito. So, ayan. So, yan ang forma niya, guys. Ayan. Para naman dito, guys, ayan. Ito yung front, diba? Ito naman din yung back. So, ayan. Yung tabas naman dyan, guys, ipopold nyo ng pahalang yung fabric. Hahatiin nyo yon or susukatin nyo lang, tatantyahin nyo kung gaano kalaki yung magkabilaan. Tapos, itong curve na to, guys, yan. Itong curve na to, ito lang yung inyong pagbabasihan. So, ipa-plot nyo lang yan. And then, kukunin nyo lang to. Basta ito ay sa pinakagitna. Di ba pag naka-fold, pinakagitna. Ito yon. And then, kukuhitan nyo lang. Gagawa lang kayo ng 5 inches. Including na doon yung sewing allowance. Kasi 4 inches lang yung kanyang lapad nito. So, yun yung ginawa ko, guys, dito. Para mas maganda ang lapad. Pagka naglagay din ng beadworks, hindi siya magdi-deform. Kasi pagka bias yung gagamitin natin dyan. May tendency, guys, pag bumigat, nagdi-deform, may lumalapad, may lumiliit, hindi pare-pareho. So, para magiging accurate, pero ito talaga, guys, sinadya ko to na 4 inches dito, papunta sa likuran. Pagdating dito sa pinaka-dulo, 3.5 lang yung ginawa ko dyan. Para medyo lumiit-liit dito. Kasi matatakpan na siya. Pagka ginawa ko tong 4 inches, matatakpan na aabot na sa kanyang last line. So, kailangan din, guys, sa paggawa ng mga ganitong design, madiskarte din kayo. Ano nyo rin, kumbaga titingnan nyo rin yung babagay. Kasi, siya nga pala, shout out kay Kane. Mayroon siyang comment sa akin doon sa isang upload video ko about how to make tube blouse or gown. May comments kasi siya doon na mali daw yung turo ko. King, shout out sa'yo. Thank you doon sa comment mo. Although siguro iba yung napag-aralan mo doon sa diskarte ko. Kasi hindi ako nag-aral. So, diskarte ko lang yan. At yan, subok ko na. Kung mapapansin nyo, ito lang din yung procedure noon sa paggawa ng tube. Ito, yung slip, pinaganyan lang yan. Pero pagkagagawa kayo ng tube, ikaganyan lang din yan. So, ang sabi niya kasi madideform yung pagka-sweetheart. Pagka yung cut ay ganito. Ito pa rin yun, ayan. Inakit ko. Pero hindi siya nag-deform. Kung makita nyo. Although hindi ko talaga ito nilaliman. Kasi pagka nilaliman natin yung pagka-heart shape niyan, magiging daring naman. At ito ay gagamitin sa simbahan. Or doon sa diskarte mo, kung ang diskarte mo ay ganon, okay lang yun kasi para kanya-kanyang ano yan kanya-kanyang paraan. So, siguro iniisip mo mali yung ginawa ko or mali yung turo ko. Pero, yun talaga yung subok ko na at in fairness naman sa lahat ng ginawa ko, walang bumabalik sa akin. So, yun yung napatunayan or proof ko na maganda yung lapat palagi dito. Kasi may dibdib tayo. Lalo na pag malalaki ang dibdib, guys, pagka ganun ang procedure nyo sa paggawa ng tube, talagang swak na swak, lapat na lapat dito. Malimit kasi dito ang problema pag gumagawa tayo ng tube kasi lumuluwa. So ito at yung paraan ko doon, same lang yon. Nag-iba lang ako. Instead na igaganyan ko siya, ginanyan ko siya kasi nga maglalagay ako nito. So hindi ko alam kung ano ang tawag nyo dito. Guys, i-comment nyo na lang kasi hindi ako nag-aral so wala akong idea kung ano. Basta nilalagyan ko lang ng ganyan, hindi ko alam kung ano tawag dyan. Hindi ko rin kasi masabing collar kasi ang collar dito sa liig. So ito yung naka-off shoulder. So parang hindi ko rin masabing rapos kasi ang rapos minsan naka-sharing or So ganun, parang ano na lang, intindi na lang. Kaya ito nga pala, guys, kung mapapansin nyo, ito may buo. Dito may cut out. Kasi kaya ito nagkaroon ng cut-out dito, guys. Dahil dito sa part na to. Ngayon, ito, ang alam ko, lalagyan na lang yan ng either applique or beads para matakpan tong cut-out na to para bumalance dito. So, ayan lang, guys. Yan lang yung papakita ko muna sa inyo. At sana yung mga tip ko na yon makatulong sa inyo. Thank you so much for watching. At pagpasensahan nyo, guys, yung aking itsura. Hindi na ako nag-ayos kasi ito yung itsura ko habang nagtatrabaho. Kaya, katatapos ko lang siyang gawin at bago ko ipa-pick up doon sa may-ari, pinakita ko lang sa inyo yung kinalabasan ng ginawa kong pleats. Ayan. Bye!